Ang bidyong ito ay isang taos-pusong pasasalamat sa lahat ng ating mga subscribers at pati na rin doon sa mga napapadaan lang. Ang channel na ito ay noong 2017 ko pa ginawa. Pero makikita nyo naman, nitong mga nakaraang buwan lamang ako nagpursige na gumawa ng mga makabuluhang video na ninais kong ibahagi sa inyo. Ang lahat ng ating ipinalabas sa channel na ito ay base sa aking personal na karanasan, pag-unawa at paraan sa paghahalaman. Maraming salamat din po doon sa mga nagko-comment at nagsishares. Yung ibang mga komento ay hindi ko pa nasasagot o napagtutuunan ng pansin. Bukod po kasi dito sa ating channel, mayroon din po akong Facebook group na tinatag at pinamamahalaan na sa kasalukuyan ay mayroong 110,000 members at puro halaman din po ang aming pinag-uusapan doon. Sa mga nakalipas na buwan at taon, nakapag-organisa tayo ng 50 seminar workshop na ginanap mismo sa aking rooftop garden. Dito ay aktwal nilang nakita kung ano man ang mga nakikita nila sa video. Itinuturing kong isang karangalan ang makapagbahagi ng kaunting kaalaman na abot ng aking makakaya. Nagkaroon na rin ako ng pagkakataong makapagturo sa mga probinsya mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ang lahat ng ito ay libre, maliban na lamang sa pamasahe na inaambag ng mga dumadalo sa lecture. Hindi naman ako demanding, okay na ako sa ilang piraso ng kwek-kwek at fishball. Higit sa lahat, ang maipakilala natin sa mga kabataan ang kahalagahan ng pagtatanim. At bilang bahagi ng pasasalamat, ako ay mamamahagi ng butong pantanim upang masimulan ang inyong home gardening. Gaano po karami ang aking ipamimigay? Depende po ito sa aking paparating na supply. Maaaring 20 o higit pa ang ating mabibigyan. Ilagay lamang sa comment section ang inyong lokasyon at link ng inyong Facebook account. Paano ba ang aking magiging pagpili? Una, prioridad ko syempre ang mga subscribers. Pangalawa, magkomento kung ano ba ang naging positibong epekto para sa iyo sa pamamagitan ng panonood ng mga videos dito sa ating channel. At ang panghuli,
I-comment ang mga pangalan ng lahat ng mga planeta sa labas ng ating solar system. Joke lang po yung huli kong sinabi. Simulan na natin ang home gardening. Magtanim ng sariling pagkain dahil ang pinakamasustansya, pinakamasarap at pinakaligtas na gulay ay ang ating sariling tanim. Ito po si Kuya Don at maraming salamat sa inyong panonood. Bago po pala matapos ang bidyong ito ay narito ang mga uri ng buto na maaari ninyong matanggap.